Welcome to Vietnam, our friendly Filipino friends. Ang mahal. Lagas ang mga ano. Ito pinakamalaki kong pera, oh. Magkano? 947. Well, di ba? Hindi pala ba? Hello, nice to meet you. Dapat sama natin si Kuya. Oo nga eh. Kuya, he's helping us with our Google mo Kuya, ay sa isang karton. Pakay Google po, ay sa isa. Sino ba yun? Butter chicken. Super easy to book here. Saigon Central Market where you can see a lot of foods for the tourists. Check nyo guys, side ka. Sarap, diba? May binili akong lunch for me. I bought this squid. It's around 60,000 mga 100 pesos lang. And I bought also. Sobrang solid yung tentacles guys, oh. Sarap, oh. Parang gusto ko lahat i-try ng seafood nila. Super angas. Okay guys, tikman natin yung binili natin. Kahit konti na lang eh. Tira-tira na lang. Kasi nakalimutan niya i-vlog eh. Ano ba naman tong vlogger na to? So, meron akong binili squid. Alam mo, panalo yung squid kasi puro gulay. Ang daming side dish, sobrang. Tapos meron akong seashell. Sobrang sarap din kahit wala nang laman. Go! Tikman natin. Masarap yung squid. Masarap yung sausawan niya. Perfect with the sauce. Medyo ano na siya, chewy na siya kasi kanina pa eh. Pero, Kanina pa kasi nga nakalimutan niya sa later vlog. Okay. ito yung Reyes Ano barbecue. yung drink mo? Ineng ba? Ineng? Okay. Reyes Bar. Ulong milk tea. Hashtag gulaman. Mura lang to, 10,000 Vietnam Dong. ano. Dong. Gong. Para mga Anong gong? Dong. Dong? Gong dong. Mga 20 pesos. Solo. Ang laki oh. Wait, si RJ guys, my friend. Hi friend, Mother's Day. Hi there! This Say is Tom. hi. Tom? Tom. Hi Tom. Great to see all of you. Yeah. Welcome to Vietnam. Welcome to Vietnam. Ay, ulit. Can you say that again? Welcome to Yeah, sure. Go. Vietnam. Welcome to Vietnam, our friendly Filipino friends. Yes. Filipino friends.
Grabe. Amazing! Grabe, nakakapagod po siya. Huwag kayo magme-makeup dito, bulas! Ilang minutes yung nilakad natin? Sabi 15 lang daw, pero mga 30. Ay, sorry. Ano ba? Hindi kita naintindihan. Teka lang ako. We have to pay for the entrance. How much? Uy, akala ko ba 15? Ba't 40? I think So sabi nila 15. 40 na. Ano ba yan? Huwag na lang. hindi kayo, kayo pala. Aircon dyan. Rolling. Ay, ang init guys. Mga yung lapit na. Ay, bawal pala magmura. Okay lang, pwede. Marahin mo si Jules. Hi guys. Miss you, Jules. I love you, man. I love you. Babe, pwede ba dito muna? Good. Ganda nito. Urig to. Pakatigas. Ito yung gamit ng mga US Army ng World War I. Vietnam War. Sorry. Alam mo yung ganito, hindi pwede sa atin to. Pwede pang gamitin. Hindi natin pwede display. Pwede pa gamitin eh. Oh, mga ganyan. Magagamit pa yan. Alam mo, sayang yung mga ganito. Hindi to pwede ipa-warm sa atin eh. Pwede pang gamitin to eh. Mga panibangan pa. Meron din ganyan sa Intramuros eh. Pero maganda siya. Diba? Kaya nga the mansion. Welcome to the mansion! Baguio, Benguet! Supportive naman sila ito. Right Park. Ano ba? Botanical Garden. Ano pangalan nitong park? Right Park. Dito. Ay kasi yun yung the mansion sa tapat eh. Right Park. Ay. Napaka-konting tao dito. Saan? Nasaan ka? Nasa Manila Cathedral. Okay. Gusto Notre Dame. Notre Dame? Gusto ko yung may pagdaranig. Ano ba? Nakakainis eh. Okay lang yan. Kami lang, solo namin dito. Solo. Solo talaga. Kahit saan ka umanggulo, buwan namin. Kanina walang... Oo nga eh.
our second day here in Vietnam, Saigon. It's our day tour today for Mekong and Ho Chi Minh. So, sama kayo sa akin para nag-enjoy na rin kayo. Okay? Update ko kayo doon. I have your current engine fee right now. $110,000 for one person. Vien here on the map. From here to Ho Chi Minh City about 60 km long by the road. This is way going to Saigon River. Rice paper. Guys, hello! Our new tourmate ng tour guide namin. So, nakikisali kami sa iba. Ayan. Let's go inside the bunker! Oh my God, ang dilim! Oh my God, oh my God! Oh my God, guys! Ang sige! Dito ba left? Gusto mo lang mas mahabang tour. Ayaw! Ayaw ka na! Oh my God! Oh my God, guys! Hello! Ah! Demo. How to make a snapper fish wrap. Actually, tilapia. Fresh, fish spring roll. Lunch time! Sarap! Ay, sorry! Ay, nag-picture si Chuck. Okay, bye. Eka lang. Parang nagtitingin. Really? You know, maybe sila your snake. Yes, bigger snake. Chuck, nasa ano mo? Nasa brief mo siya. Kanya World pinag na pero sobrang dami pa rin tao. Sobrang dito. Solid! Hindi makakadalas ka dami ng tao. Sumakit daw ulo niya eh. Kaya kami nag-iinom kasi problemado kami. So, alam mo na. Wala tayong meet na OFW. Follow, lalagyan niyo. Follow, ganyan. Ah, hi! Teka lang. Teka, ang labo, memes. Ayan, yan, yan. Hello there! Why night? Why night? Kasi sikat eh. Ito, sige. Gago. Ay, sorry. Nagpa-vlog na kasi itong ungas na to. After 3 years, nakita na ulit kami. Sa mga OFW feels. Alam mo, layo, no? Kung galing dito sa Canada. Alam mo. Puta ka! Sorry, lasing na ata. Ay, umikat kami, walang kandila. I'm so sad. Labas kayo ulit, tapos kunwari nagsakto na. Pag tinawag ko siyang
Don't be a pussy! Oh, crab shell. Game. 1, 2. May buki!